Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Renel. Taong 1977, Marinduque. Nagmula sa isang mayamang pamilya itong si Renel. Binata pa lang, wala na siyang inisip kundi ang kanyang mga hilig. Paglalakbay sa mga kabayanan ang naging sentro noon ng buhay niya at sa loob ng halos 3 dekada, ito ang kanyang ginawa. Wala siyang inatupag pagdating sa kanilang negosyo dahil aminado siya na nasa mabuting mga kamay ito. Madiskarteng tao ang kanyang ama at lahat sila pantay-pantay sa loob ng kanilang pamilya. Bawat isa may nakatalagang mana, kaya kahit may sumisipsip sa kanilang mga magulang, hindi na nito makukuha ang talagang para sa kanila. Dagdag pa niya na, sa kanilang 7, siya lamang ang may ganoong hilig. Yung 6 nakatuon ng atensyon sa kung papaano palalaguin ang ibinigay na mana ng kanilang mga magulang. Araw-araw patuloy ito sa pagsusumikap habang siya naiwan sa ganoong estado. Ngunit sa kabila nito, hindi niya maipagkakaila na kinaiinggitan pa rin siya ng mga kapatid niya. Nalaman kasi ng mga ito na sa bawat paglalakbay na ginagawa niya, naghahanap siya ng mga manggagamot at antingerong bantog sa mga lugar na kanyang napupuntahan. Personal niya itong nilalapitan. At kapag nagkaroon siya ng pagkakataon na ito'y makausap, gumagawa siya ng paraan para makapanlimos ng mga karga. Minsan nga, nagtatagal siya ng ilang buwan sa mga lugar na yon upang matuto ng lihim na karunungan. Ito ang naging daan upang mas lalo pa siyang maging pamilyar sa mga aral. 3 buwan bago sumapit ang taong 1977, nakarating siya sa lugar ng Marinduque. Bago siya makaapak dito, wala siyang ibang pinagsabihan ukol sa taong gusto niya roong makita. Ayon kasi sa nakapagturo sa kanya, kailangan niya itong ilihim sa mga tao hanggat hindi niya pa ito nakikita ng kanyang mga mata dahil ang bunganga ang kalimitang pinagmumula ng sumpa at masamang enerhiya. Kapag nahaluan ito ng ibang tao, posibleng matunugan ito ng individual na kanyang hinahanap na siya namang magiging rason upang hindi na ito magpakita sa kanya. Nabanggit din ng taong kanyang nakausap na kalimitang masisipat ang matanda sa bundok ng Balasi na sentro ng Marinduque. Magmula nang marinig ni Renel ang sinabi nito, nabalot siya ng matinding palaisipan at mga katanungan ukol dito. Batid niya na sa lahat ng antingerong nakita niya, ang matandang yon ang namumukod tangi sa lahat. Kaya naman anuman ang mangyari, nakahanda siyang gawin ng lahat upang magpang-abot silang dalawa. At nang marating na niya ang isla, agad niyang tinahak ang mga lugar na nagdudugtong sa bundok na nais niyang puntahan. Hindi naging madali ang paglalakbay noon na Renel, gawa nang wala siya noong ibang nakasama o naging katuwang man lang. Kaya madalas, kung hindi siya naliligaw, maling mga lugar ang kanyang napupuntahan. At sa loob ng 2 buwan, paikot-ikot na siya sa isla. Marami na rin siyang napagtanungan pero lahat ng iyon nanatiling walang ideya sa bundok na hinahanap niya. Dahil dito, kung kaya't madalas siyang makikita sa mga baryo, matyagang naglilibot at nagtatanong. 6 na buwan bago niya matagpuan ang bundok, may nakilala siyang isang magsasaka sa lugar ng Torrijos. Ang lalaking yon may sarili ng pamilya at tihamak na mas matanda sa kanya. Ito lang din ang katangi-tanging individual sa lugar na nagmagandang loob na tumanggap sa dayong katulad niya. Kaya naman nang maramdaman niya ang kabutihan ng loob nito, hindi siya nagdalawang isip na tumuloy. Manoy Federico, hindi naman ho ba magagalit ang asawa niyo kung tutuloy ako sa inyo? Unang-una, di niyo naman ako kilala. Wala kayong ideya sa pagkatao ko. At ikalawa, batid niyo ring manlalakbay ako. Alam niyo na hindi ako rito magtatagal. At anumang oras pwede akong umalis kung ito ay kinakailangan. Ngunit sa kabila nito,
Gusto niyo pa rin ba akong mamalagi sa inyo? Oo naman, walang problema. Ang importante habang narito ka, may pamilya kang matutuluyan. Tsaka isa pa, bihilante ang mga tao rito. Kapag hindi ka kilala, hindi ka patutuloy ni bibigyan ng tulong. Ayokong tumulad sa kanila, kaya lahat ng mga nakakasalamuha ko, pinapakitaan ko ng maganda. Ayos lang naman kung umalis ka. Ang mahalaga naging bahagi kami ng buhay mo habang ikaw ay nandito. Sagot naman ni Manoy Federico. Dahil dito, kung kaya't napagtanto niya na isa nga itong mabuting tao. Batid niya na wala sa isip nito ang magsamantala o gumawa ng paraan para lokohin siya. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na siya tumuloy sa bahay nito. At sa loob ng ilang araw na pamamalagi, nakita niya ang masayang pamumuhay ng pamilya. Salatman sa pangangailangan, ni minsan hindi niya ito nakitang nagkagulo. At kahit maraming ginagawa yung taong nagpatuloy sa kanya, nakakahanap pa rin ito ng paraan para matulungan siya. Hindi nagtagal, dito na rin niya nalaman na wala palang nakakaalam ng tungkol sa bundok na hinahanap niya. Pagtatapat pa ng lalaki na marahil ito ang dahilan kung bakit hindi niya ito makita-kita. Gayunpaman, marami itong mga kakilalang posibleng makapagtuturo sa kanila kung nasaan ang bundok. Nang marinig ni Renel ang sinabi nito, agad siya ritong nagsalita upang maprotektahan ang lihim na matagal na niyang tinatago. Balita ko kasi, Manoy, sa bundok lang na yun nabubuhay ang mga gamong. Yung mga maliliit na punong kahoy na ginagamit bilang sangkap sa gamot. Malubha na kasi ang sakit ng kapatid ko eh. At kung wala ito, posibleng hindi na siya abutan ng susunod pang buwan. Ayos lang na magdahilan ka, Renel. Pero mga katulad ko, hindi mo mabibilog sa mga ganyang salita. Marami na ang naghanap sa bundok ng baliis. At bawat isa sa kanila, iisa lang ang rason kung bakit sila paroroon. Batid ko na ganun din ang dahilan mo. Pero huwag kang mag-alala. Rerespetuhin ko ang mga rason mo. Patuloy pa rin kitang tutulungan kahit wala akong ideya sa tunay na binabalak ng iyong puso. Dahil sa sinabi nito, hindi na siya nakapagsalita. Nais man niyang sabihin ang kanyang mga nararamdaman. Alam niya sa kanyang sarili na hindi ito pwede. Ilang segundo pa ang lumipas. Sa halip na seryoso nilang pag-usapan ng tungkol dito, nagdesisyon na silang umalis. Pinuntahan nila ang mga kakilala nito at nang marating nila ang lugar, bumungad sa kanila ang dalawang tao na kanina pa palang naghihintay. Nga pala, sa labas na sila ng baryo nagkita-kita, kaya walang ibang tao roon maliban sa kanilang apat. Pagsilay naman ito sa kanila, agad yung lumapit kasabay ng pagwika ng isa sa mga ito ng, Kanina pa namin kayo hinihintay, Federico. Bakit ang tagal ninyo? Wala. May inasikaso lang kasi ako bago kami pumunta rito. Nga pala, bakit parang napakaaga nyo naman? Di ba ang usapan natin 2:00? Alauna pa lang eh. Nang marinig ito ng lalaki, agad nitong ipinaalam sa kanila ang tungkol sa dahilan kung bakit sila'y napaaga. Ayon sa kausap ng nagpatuloy sa kanya, kailangan nilang agahan ng pagkikita nang sa gayoy hindi sila maabutan ng gabi sa bundok ng Baliis. Nabalitaan kasi nila, may mga aswang na namumugaran sa lugar, kaya kinakailangan nila na magdoble ingat. Mariin din itong inilahad, pumapatay ng mga taong napapadpad doon ng mga aswang, at kahit umaga hindi maipagkakailang umaatake pa rin ang mga ito. Para yun doong mga katutubo na handang pumatay sa kahit na sinong dayo sa lugar. Matapos naman itong mailahad ng kanilang kasama, dali-dali itong kumuha ng armas. Pag-alis nila sa lugar, lahat sila merong dala. Ayon kay Renel, bago pa man ang pagkikita-kita, binigyan niya na ito ng sapat na pera para makabili ng mga proteksyon nila. Ang hindi lang niya inaasahan,
Matataas na kalibre ng baril ang tipo ng mga ito. Gayunpaman kahit papaano, wala naman siyang pagtutol sa kanilang mga hawak, lalo pat posibleng kakailanganin nila ito pagpasok nila ng bundok. Kalahating araw ang dumaan, 3 sityo na ang natawid nila. Pagtungtong ng hating gabi, abot tanaw na nila ang bundok, kaya minarapat nilang humanap ng pagpapahingahan. Hindi sila pwedeng pumasok ng ganoong oras, bagkus ay papasukin nila ito ng madaling araw. Sa mga ganoong oras kasi pinuno, tsak ng kanyang mga kasama na nagpapahinga na ang mga nilalang na naghahanap ng mga pagkain nila buong gabi. Posible ring wala silang makasagupa sa daan, kaya ito ang pinakamagandang pagkakataon para pasukin ang bundok. Nalaman din niya na may mga karanasan na doon ang kanyang mga kasama, kaya kahit papaano panatag siyang sumama sa mga ito. Ang kaso lang, sa kasagsagan ng kanilang pamamahinga sa ilalim ng malaking puno, may nasipat silang mga nilalang na nagbabalik panaog sa sityo at sa bundok kung saan sila nagpapahinga. Dahil sa ingay at huni ng mga ito, buong magdamag din silang hindi nakatulog. Ayon kay Renel, na kahit hindi sila nito natutunugan sa lugar, kailangan nilang maging alerto. Bukod kasi sa dumaraan lang ang mga nilalang sa itaas ng puno, maaari ring aksidenteng lumapag ang mga ito kung saan sila naroon. Ito ang kanilang iniiwasan dahil sa oras na mangyari yon, malaking gulong kanilang kaharapin. Awa naman ng Diyos, walang nangyaring hindi inaasahan. Kaya pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw, nakausad sila ng mas mabilis. Pumatak ang 4:00, nasa paanan na sila ng bundok ng Baliis. Paunti-unti, napapansin na rin nila ang dahan-dahang pagliwanag ng paligid. Dagdag pa niya na nakakamangha rin ang katahimikan ng bundok na parabang wala roong nababalot na hiwaga. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy ang kanilang pag-usad hanggang sa makatagpo nila ang 2 lalaking papauwi na sa tahanan ng mga ito. Malayo pa lang kapansin-pansin na ang malalaking baboy ramo na kanilang daladala. Kaya naman ang masipat ito ng grupo, agad silang tumabi sa kanilang dinaraanan para pagmasdan ng 2. Pagsilay naman niya sa mga ito, nakapagtatakang wala siyang napansing kakaiba. Hindi mga aswang ang mga taong yon, kundi mga antingero ito sa paningin niya. Ngunit sa parte ng kanyang mga kasama, isa itong mga nilalang na nagbabalat kayo para makibagay sa uri nila. Kaya naman nang malapit na ang mga ito, agad na kumilos ang 2 nang hindi nila namamalayan. Pagtayo nito sa gitnang bahagi ng daan, agad itong nagpaputok kasabay ng pagwika ng isa sa mga ito ng, Huwag kayong gagalaw! Lord! Itapon niyo yung mga daladala ninyo kung ayaw ninyong mamatay! Paulit-ulit itong sinasabi ng kanyang mga kasama, pero sa halip na masindak ang 2 antingero, tila bang hindi man lang ito natinag. Nagpatuloy lang ito sa paglakad papalapit hanggang sa napilitan na ang 2 na paliguan ito ng bala. Subalit, bago pa man tumama ang mga balang pinakawalan nila, nasaksihan nila ang hindi nakikitang harang na pumapalibot sa 2. Ito ang pumigil sa puwersa ng kanilang mga armas hanggang sa tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Matapos ang pangyayari, ibinaba ng 2 ang kanilang mga kamay at nagpatuloy sa paglalakad. Pagharap naman ng mga ito sa kanilang kasama, dito na siya namagitan. Ngunit nang akmang kakausapin na niya ang mga ito, bigla namang tinaga ng isang antingero yung lalaking madalas magkwento sa kanila. At sa sobrang lakas ng pagkakataga, tumagos ang talim ng sundang sa buto, dahilan para mahiwa nito ang bagay at ilan pang mahalagang parte ng sistema. Dahil sa pangyayari, kung kaya't agad na namatay ang lalaki bago pa man mahugot ng antingero yung sundang na ginamit niya. Nang masipat naman ito ni Renel, dali-dali niyang kinuha ang kanyang armas kasabay ng pagtanong sa lalaki ng, Bakit mo yung ginawa?
Ba't mo pinatay ang kasama namin? Pagkasambit niya ng mga kataga, agad nitong kinaladkad ang bangkay na parabang may kung ano itong napansin doon. Pag-angat nito ng ulo ng kasama nila, nakita niya na may pinalabas itong insekto sa may bandang leeg na matagal na roong nakabaon. At nung makuha na ito ng lalaki, dahan-dahang nagbago ng anyo ang labi. Sa isang kisap mata, namutla ito kasabay ng mabilis nitong pag-agnas. Nang mapansin naman yon na Renel, dito niya naunawaan ang ibig iparating ng kanyang kausap. Hindi ordinaryong tao ang pinatay ko. Nakakalungkot naman. Dala-dala mo ang titulo ng isang antingero, pero hindi ka marunong kumilatis ng mga taong nakapalibot sa'yo. Sa susunod, mag-iingat ka dahil hindi mo alam kung kailan sila aatake. Wika ng antingerong pumaslang sa kanyang kasama. Matapos naman niya itong marinig, hindi niya maiwasang mapatahimik at mapaisip. Alam niya kasi na totoo ang mga bagay na sinabi nito, kaya wala siyang karapatan upang ito ay tutulan ni pagsinungalingan. At sa halip na ituring niya pa yung kaaway, siya na mismo ang nagpakumbaba nang sa gayoy matapos na ang mga namamagitan sa kanila. Dahil sa kanyang sinabi, kung kaya't dito na naging mahinahon ang dalawa. Siya nga pala, kung gusto mong makilala ang pakay mo dito sa Baliis, sumunod ka sa akin. Yung mga kasama mo, pauwiin mo na kung ayaw mong madamay sila sa kaharapin mong problema. Nang marinig naman ito ng kaibigan ni Renel, agad itong tumutol. Kesyo, magkakasama silang pumunta sa lugar, kaya sama-sama rin silang uuwi at kung ano-ano pang mga dahilan para lamang makapasok sa lihim at tahanan ng matandang ermetanyo. Dahil dito, kung kaya't wala namang nagawa ang dalawa, kundi ang sumang-ayon. Pero bago sila tumungo roon, matinding babala ang binitawan nito sa kanyang mga kasama. Pwede naman kayong sumama, pero hindi namin karga ang mga mangyayari sa inyo. Ngayon palang binabalaan ko na kayo na hindi bukas ang tahanan ng aming maestro para sa mga kagaya ninyong tao. Ang lugar na iyon ay binabalot ng matinding kadiliman upang manatili itong lihim sa lahat. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, pinili nilang wag nang umimik. Bagaman isang palaisipan ang sinabi nito sa kanila, hindi na sila sumagot pa. Alam kasi nila na, pag nakarating na sila sa lugar, malalaman nila ang lahat ng lihim ng matanda. Pagkaraan ng ilang minutong paglalakad, dito na nila narating ang tuktok ng bundok ng Baliis. Napakaganda sa lugar na yon, pinuno, dahil sa mga ulap na parang sapa kung titingnan. Isa ito sa mga tanawing hinding-hindi niya nakalimutan hanggang sa siya ay tumanda. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, inabisuhan sila ng dalawang antingero na maghintay na muna. Ayon dito, may mga nakatalagang oras para sa pagbukas ng lagusan patungo sa tahanan ng ermetanyo. Hindi nila ito kailangang madaliin, lalo pat mataas ang posibilidad na maligaw sila sa ibang dimensyon. Nang marinig naman nila Renel ang sinabi nito, di na sila umimik. Hinayaan na lang nila ito, lalo pat alam nila na wala naman silang ideya ukol dito. Pagkaraan ng kalahating oras, nang papasikat na ang araw, dito nila nakita ang dalawa na humarap sa isang malaking bato habang nag-uusal. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang may lumabas doong kamay na gawa sa purong bato. Paghawak naman dito ng isang antingero, hinawi niya ito pababa hanggang sa bumungad sa kanila ang lagusang nagtatago roon. Matapos nun, agad sila nitong inabisuhan na sabay-sabay na roong pumasok. Mariin din itong inilahad na kinakailangang diretso ang kanilang lakad upang hindi sila maligaw sa kawalan. Matapos sila nitong paalalahanan, tsaka na nila pinasok ang lagusan. At nang marating nila ang loob nito, bumungad sa kanila ang isang napakalawak na kawalan.
Wala sila rong ibang nakikita maliban sa purong kadilimang bumabalot sa lugar. Nakakapangilabot man kung titingnan, tila bang mas nanaig pa rin ang pagkamangha na nararamdaman ng bawat isa. Maya-maya pa, dito na bumungad sa kanila ang dimensyon na tinitirahan ng ermitanyo. Sa unang tingin, kapansin-pansin ang salot at matinding panganib na bumabalot sa paligid. Maging si Renel noon, hindi makapaniwala sa kanyang mga nakikita dahil sa pagmamasid niya, purong kamatayan at takot lamang ang kanyang nararamdaman. May mga nasisipat din siyang mga nilalang na lumilipad sa kalangitan na parabang hindi umiiral sa lugar na yon ang presensya at kapangyarihan ng Panginoon. Ilang minuto pa ang lumipas. Sa paanan ng isang bulkan, may nakita silang maliit na kubo na pinaliligiran ng mga patay na puno. May tuyong sapa rin sa lugar na kung saan sa kabila nitong ibayo, may mga nakatambak na katawan ng mga nilalang na animoy matagal na roong namatay. Maya-maya pa, dito na bumungad sa kanila ang isang matandang walang pang-itaas na kasuotan. Bagaman halata sa mukha nito ang katandaan, kapansin-pansin ng maumbok at malaki nitong pangangatawan. May mga nakita rin silang marka ng malalaking sugat, indikasyon na marami na itong digmaang pinagtagumpayan. Maligayang pagdating sa lugar ko, Renel. Matagal na kitang hinihintay, kaya hindi mo alam kung gaano ko kasaya na makita kita rito ngayon. Halika, pumasok kayo at marami tayong pag-uusapan. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-atungal naman ng isang nilalang di kalayuan. Nung marinig niya ang huning yon, medyo nakaramdam siya ng kilabot, gawa ng nakasisiguro siya na atungal ng demonyo ang narinig niya. Gayunpaman pinili niya itong ipagsawalang bahala dahil sa isip-isip niya, ligtas sila sa lugar ng matanda. Pagpasok nila sa loob, bumungad sa kanila ang mga kagamitan nitong pinanday at hinulma mula sa mga patay na bato. At sa unang tingin, kapansin-pansin ang pagiging perpekto ng pagkakalikha nito. Maging siya man, hindi naniniwalang gawa ito mula sa mga kamay ng mga ordinaryong tao. Matapos niya itong makita, pinaupo sila ng matanda sa isang malaking batong nasa harapan ng hapagkainan. Bawat isa, pinagmasdan ito ng maigi bago yun magsalita. Marahil nagtataka kayo kung bakit ako nakatira sa lugar na ito. Simple lang ang sagot ko. Dahil nagpapalakas ako. Naamoy kong papalapit na ang digmaan. Kaya hanggat maaari, kailangan nating magpalakas at lumikom ng mga kasamahang may potensyal. At ikaw, Renel, kabilang ka sa mga taong aking hinahanap. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong inilatag ang binabalak nito pagkatapos ng kanilang kasunduan. Nabanggit din ng ermitanyo na saklaw nito ang kanyang mga kasama, kaya hanggat wala pang nangyayari, mas mainam na sila'y maghanda na. Nang marinig naman yun ng tatlo, hindi nito mapigilang mapalunok ng laway. Simpleng katagalang ang binitawan ng matanda, pero yung mga kaba ng mga ito halos sumakop na sa kanilang mga kaluluwa. Yung mga kasama nga niya, binalak ng umatras, pero sa kasamaang palad wala na itong nagawa para makabalik sa mundong nilisan nila. Huwag kayong mag-alala, Manoy Federico, dahil magpapalakas ako ng husto para maprotektahan ko ang bawat isa sa inyo. Tumungo tayo rito ng magkakasama, kaya lalabas tayo ng magkakasama. Wika niya. Matapos ang pag-uusap, minabuti na nilang hanapin ang silid na kanilang tutuluyan. Batid nila na hindi magiging maganda ang mga mangyayari sa mga paparating na oras, kaya hanggat meron pa silang pagkakataon, nagpahinga na sila. Pagsapit ng gabi, hindi naging tahimik ang mundong yon. Halos minu-minuto may mga dumaraang nilalang para magparamdam. Yung matandang ermitanyo naman, nanatili sa labas ng kubo para makipagbuno sa mga kabayong may nagniningas na ulo at mga paa. Sa unang tingin, nakakalain mong mga ordinaryong nilalang lang ang mga ito.
Pero nung siya na ang sumubok dito, nalaman niya kung gaano ito kamakapangyarihan. Sa loob ng ilang buwang pagsasanay, naranasan ni Renel ang mga kaganapan na halos muntik nang bumawi sa kanyang buhay. May mga pagkakataong ding nagkakaroon siya ng sugat ng malubha na muntik nang maging daan upang siya ay pumanaw. Ngunit lahat ng iyon, nagawa niya pa ring malagpasan at ayon sa kanya, hindi pa yon ang pinakamatinding pangyayari na naranasan niya sa buhay niya. Pagtatapat ni Renel na yung kaganapang nagbigay takot sa kanyang katauhan ay yung tinungo nila ang isang bulkan na tahanan ng mga nilalang na kumakain ng buto ng tao. Isa itong uri ng aswang na napakabrutal kong mambiktima. Lahat kasi ng pagkaing nakukuha nila, buhay nilang inilulublob sa dagat-dagatang apoy. Pagkatapos nun, hahanguin nila ito at lilinisin ang mga lamang nakakapit sa buto. Sa sandali na may isakatuparan na nila ito, tsaka nila ibabahagi sa kanilang mga kadugo ang bawat piraso ng pagkain. Walang makapagsasabi kung papaano natutunawan ang mga nilalang na yon. Pero ayon sa ermitanyo, tradisyon na ito ng lahi. Nabanggit din ito sa kanya na yon ang pinakamalakas na nilalang na nakatira sa dimensyong yon. Ito rin ang nagsisilbing pangunahing pagsubok para sa mga kapatid nilang nagtagumpay. Sa pamamagitan nito, mapapatunayan nila na sila'y karapat-dapat na maging kaisa ng samahan. Kaya naman nung mapagtanto ng matanda na handa na siya, nagdesisyon itong isama silang tatlo sa bunganga ng bulkan. Bagaman tutol ang kanyang mga kasama, wala itong nagawa kundi ang paunlakan ang nais ng matanda. Batid kasi nila na ito ang makakalaban nila kung sakali mang hindi sila sumang-ayon. At ayon kay Renel, higit na nakakapangilabot ang matandang ermitanyo kung ikukumpara sa kahit na anong nilalang na nabubuhay sa mundong nilikha nito. Dahil sa sinabi nito, kaya dali-dali naman silang naghanda. Pagkaraan ng ilang oras, nang masiayos na nila ang lahat ng kanilang dadalhin, tsaka pa lamang sila umusad hanggang sa marating na nila ang paanan ng bundok. At mula sa lugar na yon, inabot pa sila ng 3 araw para lamang makarating sa tuktok. Hindi biro ang kanilang pinagdaanan, kung saan sa paglalakbay pa lang, muntik na itong ikamatay ng kanyang mga kasama. At nung marating na nila ang bunganga, bumungad sa kanila ang mga batong punong-puno ng butas sa bawat pader nito. Pagsilay naman nila rito, kalmado itong itinuro ng matanda habang nagsasalita. Ang nakikita niyong mga butas sa mga bato ang siyang tirahan ng mga abalok mo. Isang tahanan lang ang kailangan niyong gambalain para mabulabog niyo ang lahat ng namumugad. Bumaba na kayo at simulan niyo na ang huling pagsubok. Sa pagkakataong ito, hindi ko may papangako na lahat kayo ay makakabalik dito. Sino man ang hindi mapili, mamamatay sa kamay ng mga nilalang na yan. Pagkasambit ng ermitanyo, tsaka ito humugot ng espadang may itim na talim. Pagtarak nito sa bato, natunaw ang mga batong nilapatan nito na parabang ang sandatang yon ay pinamamahayan ng isang puro at buhay na apoy. Ilang segundo pa ang dumaan, biglang gumuho ang kanilang kinatatayuan hanggang sa bumagsak na sila sa mismong bunganga ng bulkan. Ilang minuto pa ang lumipas, dito nila nasilayan ang mga nilalang na nagpapahinga sa loob ng butas. Wala silang ideya kung ano ang mga ito, pero base sa mga nakikita nila, nagtataglay ng nakakapasong init ang katawan ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng kaibigan niya ang kanilang mga nakikita, di na ito nagdalawang isip na sumugod. At sa isang kisap mata, nabulabog na ang mga nagpapahinga. Pagsili para ng mga ito, kitang-kita nila ang pagkalat ng usok sa kalangitan. Nagsimula na ring uminit ang paligid, kasabay ng pagiging maligalig ng dagat-dagatang apoy ng bulkan. Renel, mukhang masama ang lagay natin ngayon.
Ano ang plano mo? Nababahalang tanong ni Manoy Federico. Wala akong plano, Manoy Federico. Ang tanging naiisip ko lang ngayon, labanan ng mga demonyong yan. Pagkasambit niya nun, tsaka pa lamang bumulusok ang mga nilalang. Dahil sa pangyayari, kung kaya't puwersahan silang nagkahiwalay hanggang sa hindi na niya masilayan ang kanyang mga kasama. At sa loob ng ilang minutong pakikipaglaban nila, dito nila naramdaman ang bagsik ng mga nilalang. Sa puntong yon, kahit dadalawa lamang ang humahabol sa kanya, hindi niya maipagkakaila ang takot. Aminado rin siya na wala siyang lakas para kaharapin ang mga ito, gawa ng sa ilang beses niyang panunubok. Napapansin niya ang tila bang pagrupok ng tangan niyang mutya at agimat. Dahil dito, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang magsumiksik sa mga bato hanggang sa umabot na rin sa punto na wala na siyang matatakbuhan. Nababahalaman, sinikap niyang harapin ang mga nilalang. Pagsilay niya rito ng malapitan, dito niya nasilayan ang nagbabaga nitong mga anyo. Bagaman may pagkakahawig ito sa isang ordinaryong tao, mas kapansin-pansin ang wangis nito na may hahalin tulad sa isang dyablo. Nung masipat niya yon, nalaman niya na may kakayahan din pala itong magsalita, pero gumagamit ito ng kakaibang dialekto. Hindi naglaon, nang akmang susugod na ito, narinig niya ang sigaw ng kanyang mga kasama, kasabay ng biglaang paglapag sa harapan niya ng matandang ermitanyo. Maging siya man hindi napansin ang pagdating ng mga ito, gawa ng hindi niya inaasahang makikisali sa labanan nila ang matanda. Pagsilay nito sa kanya, bahagya itong napangiti kasabay ng pagwika nito ng, Tapos na ang huling pagsubok. Halika, Renel. Umuwi na tayo. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad nitong itinarak ang hawak nitong espada sa lupa at sa isang kisap mata, umahon ang mga kalansay na gawa sa purong baga. Itong nagsilbing puwersang pangdepensa upang matakasan nila ang mga lahi ng abalukmo. At nung makabalik na sila sa bunganga ng bulkan, kaswal silang naglakad pababa. Pasensya ka na sa mga nangyari sa iyong kasama. Ang mga sakripisyo nilang magsisilbing pundasyon ng iyong abilidad. Sila magpapalakas sa iyo at habang buhay tatali sila sa abilidad mo. Kailangan itong mangyari, Renel, upang makalikha tayo ng malakas na mandirigma. Dumaan ang ilang buwan. Nagpatuloy ang kanyang pagsasanay sa kabila ng matinding pagluluksa. Nakakapanlumo ang ganong pangyayari, pero alam niya sa kanyang sarili na kinakailangan niyang umusad anuman ang mangyari. At makalipas lamang ang ilang taon, bumalik siya sa Batangas bilang isang ganap na mandirigmang antingero. Ayon sa kanya, isa yon sa mga pinanghawakan niya upang matalo ang mga bantang may balak magpabagsak sa kanilang pamilya. Marami mang pinagdaanan si Renel Pinuno. Pawang isang bagay lamang ang hindi niya makakalimutan, at yun ay walang iba, kundi ang kanyang madugong karanasan sa piling ng ermitanyong humuhulma ng mga mandirigmang antingero.